Hi guys, good morning. Nagutan ko guys og talbos karong buntaga. Ayun, kay hapit na maladya sa kalabasa. Ayun, lagyan ko ng tilapia sabaw laot. Hi guys, good morning. Ito na ang aking laswa. Laswa gulay. Nalata ng among kalabasa. Aray. Akong kalabasa guys. Kuha na. Lata na hapit. Ayan. Takilid na. Yan na yung hinalo ko guys is tilapiyang ulo pinirito. Nauna ka guys. Anong laman araban ni guys? Medyo madilim lang kasi malayo sa ilaw. Yun. Yan. Nalata na yung kalabasa guys. Pero ito yung aking pinaka-favorite na yan na nagbabaw na yung tilapiyang ulo guys na pinirito. Yan, nahalo ko sa aking gulay na kargado ng protein, ng gulay talaga. Ayun. So marami to guys kasi meron akong mga pamangkin, meron akong apo guys. Tikman ko na guys. Yan ito. Yummy. Ayan guys. Naluto na guys. Kakain na kami. Pang breakfast na ito guys. Breakfast. Ayun. Baliktaran guys. Ayan yung aking dahon. Okay. Alright na. Alright. Ito yung pinakamasarap na gulay sa balat ng lupa. Nakapagbibigay ng lakas ng katawan. Ayan na guys. Sige guys. Okay. Patayin ko na yung ano. Yan. Yummy. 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 Thank you for watching guys. Bye bye.